So ngayon po tuturuan ko po, kita nyo po to, no? Luwag ko. Pero bago po yun, turuan ko po kayo kung paano magpaandar ng, pag halimbawa hard starting yung L3 nyo, no? Ito po ang makita po nyo, ito ay 4056. So yun po, i-heater nyo. Yan, pag namatay, diba? Yan, kita nyo, ayaw. Yan. Yan, diba, ayaw. So, ang pinakamaganda is nakikita nyo po to. Yan, bombahin nyo ho ng, hanggang sa tumigas, kita ang lambot to. Bombahin nyo ho ng, hanggang sa tumigas. Huwag nyo pilitin na kasi baka maubos laman ng battery nyo eh. Yan na, matigas na siya. Ngayon kung medyo ginaganaganaan ho kayo, pwede nyo ho pa siyang i-bleed. Where's the bleeder screw? Yun, ito yung bleeder screw. Yun. Yung bleeder screw, ayun. Yung bleeder screw. Ito. Yan. Ginaganagan pa kayo, i-bleed nyo rin. So, yun na, may bumaba na. So, bumaba. Kulang pa. Ayun o, lambot po. Yung sa tumigas, manahirap lang ho ako kasi may sakit ako sa puso eh, pero malambot po ho yan eh. Titigas ho na matigas eh. Yan na. Siguro dapat ito i-bleed. Hindi na ako bumili ng mahal eh. Pag hindi mo nakuha sa bombang, simpleng bomba lang, i-bleed yun na kasi panigurado lang. Sensya na po, ako rin ho ano dito, videographer, kaya hindi ko masyadong kita yung ayun, kita nyo yun, ayun, kita nyo si Siri Chan. Yun. Patatapon ko ng konting diesel. Yan, medyo matigas na. Sara nyo uli. Huwag nyo hayaang dumulas. Tapos huwag nyo higpitan na sobra kasi konti pa. Sinasabi ko doon sa may-ari, palitan ako ng fuel filter doon eh. Kasi 2 years na sa kanila. Tapos wala, bukod pa doon yung hindi nila lang kung ilang years na doon sa may-ari sa dating pinagbilan. Wala na talagang matubig.
Tubig na. Check nyo rin yung mga terminal, baka wag. So start. So bombay niyo pa rin na ng kalifitor. Tapos yung isa na tumapon, bukasan yung tubig. Tayo ng tapo. Meron tayo ng tapo. Kaya binubusan na tubig, iniwasan lang natin na magliyab, ano? Pero actually hindi naman basta-basta nagliliyab ang diesel pagka ano yun. So, yun lang ho. Ano, medyo napatagal lang yung paano kapag talaga. It's either suspect ako, it's either pasira na o yung feed pump, or talagang maduming-madumi na yung filter, ano.